yung park dito sa Taiwan. Papasok ka dito sa Langob Best. Langob is the best. Good morning mga palangga. Welcome to my channel. Ito yung si Inday at saka si Dodong. Andun yung matanda ko nakaupo. Kasi look at this. See the mountain of our Mama. Mama, they go like that. You see? This is my see the place here. Ito yung playground dito sa sa overpass. Kaosokonglo, sabi nila. Kaosokonglo daw. Wait lang mga palangga, dalhin kita doon sa Pagkita ko sa inyo yung aray. Wait lang. Ito yung spider. Pasensya na maingay kasi dito ako sa park. Ito yung park. Pwede ka akyat-akyat dito, guys. Akyat-akyat na kulambo. No, joke lang. Ano daw? Dito siya. Anong tawag dito? Ito yung climb. Anong tawag dito? Yung climb stone. Oh, ano tawag dito? Oh, ayun. 'Di ba? Sa climb stone. Ayoko umakyat, best. Baka matalisod pa ang matanda. This is another Langob daw. At saka dito yung mga sakura. Ito yung sakura. Hindi ko makita. O ayan, sakura. Medyo lang siya, malayo. May mga bata na dito. Matanda ko doon, iniwanan ko ng isa. Kasi ayaw naman tong matanda ko, maglakad-lakad. Good morning mga palangga. Please subscribe my channel. Okay? Try lang. God bless. Ingat palagi mga busy.